Kisa daw lang naman mahutangan ko lang digdiki bagas. Bata dahil na kaming isap na. Baad lang pili lang kipade. Pade. Araw! Gabi mo. Kaya nagsuyo ka ma. Para. Nag-ano ako, tikwil. Baad lang pili lang makahutang lang kisap na. Araw! Dahil na usap na duman. Matikwil ka pa. Puro na utang na naman. Diyos Marius. Bayaran takaman sa napagbay bagas na ako. Oh. Pirang bisis ka na nagtataram ng mabayad. Pirang Sabado. Pag-sweldo. Dahil man nga na ako masuldo pa. Dahil pa man ako kitrabaho. Paano man ako magkasuldo? Ang trabaho ko sa'yo mo baga. Bayaran na ka pag may trabaho na ako. Pag sweldo ko. Eh dahil man ako nakakawa kitrabaho. Oh no! Magtrabaho ka na dahil ka man niya. Huga kunong ka. Eh yan ang problema ninda. Sinda na kanan may problema. Na di ako ninda o pignatanggap sa trabaho. Paano ako magtrabaho? Maya mo magkatrabaho. Ah. Maya mong kwaunta ka. Ah. Anong trabaho? Anong maya mo? So napapagal ka o dahil ka napapagal? Ay, dahil ako napapagal dapat. Siyempre. Dahil ka napapagal? Oo. Anong trabaho ang pwede? Kung maturog ka sa na maghapon. Dahil kung mahiling na magmuklat ka. Maturog? Tangani pagkabanggi kang bantay ka. O, di bako mo mamagi-ano na trabaho. Pagturog ako, yung pagbantayan mo ako. Pagkagat, turog ka, ako sa'yo mabantay. Pagkabanggay, ako man ang bantayan mo. Dapat may karaunan man. Bakong puro karaturugan. Dapat magkaon man kita. Bago ka magkaturog, kumaong ka na muna. Yaw na dyan. Yaw. Ay punay, mga pampakusugan. Oh. May subdreg. Yaw. Mamili ka. Ay, mapagal na trabaho manggiraray. Anday man, habuko man na napipirot ako. What? Arog man sa napalangkaan. Nagtatawang kagitrabaho? Dahil bali magabat ang trabaho. Basta, ang trabaho, madali sana. Maya mo naman kimagabat na trabaho. Sige, anong trabaho? Pero muna ako, madali sana. Madali sana. Oo. Pero magabat. Magabat. Magalsa ka kisimintaw. Simintaw. Oo. Sa, Haling kayada, pasiring duman sa indo. dahil ko man kaya nga ng sarong kraong simintaw. Bawasan mo, kabanga na sana, kabanga. Dahil bali buru-buru taong ko. Lugi. Di pisilong kapasod. Nagtatawang kitrabaho, mareklamo. Ano dito ko sa imo itaw ko sa imong trabaho para reklamo ka na sana. Ngani bagian. Ay, yan pa May sila. malig di sa kuya, no? Reklamuan mo tulo. Ay, pidi yan. Mag-ano yan. Apod ko na sa imo, boy, reklamo. Gabos na mga reklamo maagi sa imo. Bilog na barangay. Yo, 56 barangay kang bakakay. Ika magsalok ang reklamo. Reklamo? Oo. Abo ko man nga ni kanta. Puro kayo walaan. Ang pig ko kunya ko sa imong ngunyan. So, pigsubli ko lamang dyan. Pa ko dyan ako kay salo-sa ng litsing bagas. Kaya nga, nagtawang ta ka nagtitrabaho. Hindi, man saka na pag-restoryanta ang Maani pa trabaho. sana Maani. O, tawin ako kay Paraw. Ako saan mapamulinaw kung bayuong ko. 2 bulan pa bago maghinog. Grabe naman na ano mo andyan. Igwaman sa nagalo dyan. Dahil man ako upig pa. Sabayan mo naman kay Prituso na tinapa. Mangga sarili. Dahil kami ng sarili. Dakol di mo na tinapa. Oh, Dahil madigdingan sa'yo mo. Tama pamasahe. Dahil man ako kikwal ng pamasahe. Pamanin ako dyan. lumakaw-lakaw ka. Yawa, 3 piso. Siguro, mani ko bagaan na. Grabe na. Sige po ito naman si Padi. Padi! Alat ka ta, susugong ko si Padi. Yung tinaman ako, 3 pesos. Magkakanig ko baga ini. Bagas po na tinapang babakalong ko. Nakaw.